Siyempre. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun mga gamba, welcome back ulit sa ating channel mga gamba. Yung hindi pa subscriber dyan na nanonood lang, paki-subscribe lang ating channel. Yung pati yung notification kalabitin na rin para updated kayo sa aking mga video ng ina-upload yan. So ang gagamba mga kagamba ngayon na may kukwento ko lang, medyo pahirapan pa rin ang supply lalo na sa Tagalog. Ambot sa langaw. Masbate, kasi laki lang ng Tagalog ko yung ibang masbate ayon doon sa mga nakaka-order. Hindi totoo yan. So, mag-unboxing tayo ngayon ng Tagalog mga kagamba. Ito sinend lang sa atin to galing sa bukid. So i-upload na natin kasi parating na. Nandoon na ngayon, kukunin ko pa lang. So yung kausap natin sa Samon, yung sa Isabela, wala pa rin. Hindi pa rin nagsasabi kung may nahuli o wala. Hindi totoo yan. Naman yata sa iba. Okay, so shout out muna tayo bago tayo mag-unboxing ng Tagalog mga kagamba. Si Amazing Spider PH, shoutout sa iyo. Kay Raymond Himson ng Pasig, kay Jason ng RP Cruz sa Taguig, si Kasakmal TV, shoutout sa iyo. Jerome Bitison, shoutout sa iyo. Delby TV, si Rins Justin Pasqua, si Ibok Official na ayan yung ang content din yun, gagamba magama si Ibok. Si Happy Man Forever, lagi nagko-comment yan. Shoutout sa Happy Man. Panoorin din natin yan si Happy Man mga kagamba. Hindi na siya pupunta rito at iba na yung content niya ngayon. Masinso na. Si Dennis Ramos na gagamboy ng Tarlac. Shoutout sa iyo. Si Double G Spider TV. Yan. Saka si Jason Lagumis na nasa Malaysia mga kagamba. Shoutout sa inyo lahat mga kagamba. So ito panoorin natin ito ngayon nating unboxing. Maglalagay ka yan. Ano? Pusyente ako. Siyempre. Papahuli ko dalawang mga ako.
magkano ba isang gagamba na yan? Doon sa akin maraming ganyan, malalaki. Siya. Kada pa ulihin ko ba ako? Ayan, so ayan, napanood ninyo. Ayan, so comment lang kayo dyan yung magpapashoutout mga kamba para shoutout natin. Okay. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Tatay Mindo. Like and share po. Bye!